Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o hapon o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. At ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan na higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong niniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Nabiste, Jonix Ben Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight Tuwin, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Felipe, Elma, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibs, Nogit, Gillian Jick Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, Mucha Hunter, Nathan, Bert Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Ram Jipchu, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sally, Cookie Jane, Celia Cruz, Milk Jam, PB Borok, Tani Gianan, Joseph Nakada, Ibn Colado, Antonio Suarez, Ruan Dinuso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Dibilin Agano, Shani, Alin Ramos, Fabriag, at higit sa lahat, Isha, Pilar. Sa mga hindi po na shoutout po, sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon tagabulag, kabal, sa patalim, at sa bala. Tatlo po ito. Sa mga wala pong poder po ay kailangan po ninyong magdasal po muna ng isang Ama Namin at Baginong Maria at sumasampalataya. At kung sa may poder na po, kompletong poder, bakod, balabal, pundo, direct lang nyo na po ito. Ito po inuasal sa isip lamang po at po sa dibdib. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang karyan, ang kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amen. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinarurunan ng mga imao ng 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat.
at doon nangmumulang paririto at manghukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Tapos isunod po yung sa tagabulag po. Narito po ang orasyon, 3 beses po usalin po sa tagabulag. Jesus hatanaw quid Deum nostrum. Jesus hatanaw quid Deum nostrum. Jesus hatanaw quid Deum nostrum. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa dibdib. Para naman po sa kabal para hindi tablan ng bala at patalim. Narito po ang orasyon. Puirat dam bitui at binitis pabi salvami. Puirat dam bitui at binitis pabi salvami. Putirat dam bitui at binitis pabi salvami. Usalin po sa isip lang po, ipo sa dibdib. Sa Luis Bala naman po, 3 bisis pong usalin rin po ito. Keternam Crendis Pinairam. Keternam Crendis Pinairam. Keternam Crendis Pinairam. 3 bisis po usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng 3 bisis. Sana po pakaingatan po ito, gamitin po sa tama pangangailangan, o pong gamitin sa kasamaan, at gamitin po lamang para makatulong sa kapwa. Maraming salamat po sa inyo lahat. Dapat mo maisaulo po nyo ito para kung nasa gipitan po kayo ay nasa isip nyo na po ito, yung usalin po na hindi na po nakabukang bibig, parang hindi po kayo nahalata. Napakabisa po itong mga orasyon na to. Kung ikakasi po sa inyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay magakamtan nyo po ang bisa nito. Sana po pakaingatan po lamang. Maraming salamat po. At sa mga may karamdaman po dyan na nawawalan na po ng pag-asa, sana po kayo mawala ng pag-asa. Habang tayo may buhay, may pag-asa po. Bago po matulog sa gabi at pagkagising sa umaga, magdasal po tayo palagi sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, at humingi po tayo ng gabay sa Kanya na pagalingin po tayo at makakamtan po natin. Malay nyo, pag sa paggising sa umaga, wala na po yung karamdaman natin, malakas na po tayo, marami na po tayo magagawa sa buhay. Basta pag nagdadalangin po tayo, isa puso at isipan lamang po, at humingi po ng gabay at basbas sa Ama para tulungan po tayo. Huwag po tayo wala ng pag-asa. Basta habang nandiyan po si Ama, bibigyan po tayo ng himala. Kakalob siya ng himala sa taong nagdadasal sa taimtim mula sa puso. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Orasyon, tagabulag, kabal sa patalim at Luis Bala. Hiwagan ng Pangasinan po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwagan ng Pangasinan po.